Bilang ako lang. Ano, okay ito ba? Ikaw magalag-lalagyan ko pa ng ano. Ayun, pang paano yan, pang hindi mapanis. Ano, pawalan sa bawang. Ano nga po, sarong araw ka na yung pagkasya? Diyan. Tayo. Doon mo na sa may inaano mo, yung train. Titirahan. Ayun na. Hindi natin
Magkawig pa sa kuyang buhay para sa inagapos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Wish you a day full of happiness. Wish you a year full of joy. Wish you a day full of cheerfulness. Wish you a year to enjoy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Salamat sa Mga aking walang yan. Oy! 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 Gibi na si Papa. Ano lang, Beji? Kanta na, para no. Salamat po ako sa mahal na Diyos na ako na nagiging ko sa buhay ko.
Bye.